Okay, so today pupunta kami sa bahay na Kuya Rodel kasi lilinisan namin yung computer ni Limuel, and also ikakabit namin yung mga RGB fans. Actually, kinabit na namin yun nung last week kaso kulang kami nung connector, so kailangan pang orderin, and dumating na daw kahapon sabi ni Kuya Rodel, so gagawin namin ngayon. I don't really have any content plan in mind. So, yeah, we'll just see how it goes. Okay. Okay, so hello guys. Dumaan lang kami sa Atlantic Superstore. May bibili lang si Mipo. Mipo's here. Walang watermelon, so pinya na lang yung binili namin. Okay, let's go. Hi. Good morning. Nakatapos na lang mag-plancha. Oh, Gran Turismo. Kung samaan yung nilyan oras kaya mo kagabi. Oras ba? Ilawan mo lang sa baba ah. Opo. Di pa tapos pagban. So, ito yung computer. Yo, what's up? Ito yung may-ari. A few moments later. Nice one. Ganda, timing ng ikot oh. Ayun. Napapabilis yung ikotan, di ba? Pag na-overclock ba? Hindi. Hindi, normal na siguro yung sim niya. Eh, bakit yung ano, yung... Linis na lang. At least umiikot na. Kala ko kailangan pa ng adapter ulit eh. Oo nga eh. Wala din, ikaw lang makapigure out. Na-connect ko na. Ikaw makapigure out eh. Hindi din basta natatanggal. Kailangan pala i-unscrew to. Taba na lang ito. Naku, ito yung... So, kakalinis ko lang. Tinanggal ko tong fan dito sa taas. At saka lininis ko yung radiator niya. Tinanggal ko rin tong video card. Tsaka lininis ko yung fan dyan sa baba. Tsaka yung heatsink din, lininis ko. So, parang bago na to. Spotless, clean. Sa taas. Kakabit na natin yung cover and tapos na to. Hindi, nakita ko lang po yung parang trailer na parang nanligaw pala siya. Tapos nung tumigil na, gusto na niya, sugas plato. Dami yung gasin natin nila. Kaya nga, ano, kasi pag, ay, naku po. Ako, nagalit na siya. Na. So, hello guys. Bahay na kami. It's 9 p.m. Okay, so hello guys. Bahay na kami. Kakatapos ng kakadating na namin. Tapos ko nang i-install yung fan. And
And maayos nun yung kinalabasan. At ito na naman, pinadala naman kami ng take out ni Kuya Rodel at Ate Millie. Kuya Rodel at Ate Millie. So, thank you so much sa food, Kuya and Ate. We appreciate it. Okay, so I'm gonna end my vlog here. Amping mong tanan o kita-kita ta sa sunod nga video. Bye. You lifted me up, you sailed me away. The world keeps on turning, the struggles never end. We take